welcome back to my YouTube channel. Ayan, may kasama tayo ngayon. Sino ka na ulit? Feeling Sarah G. Ayan, feeling Sarah G dahil idol niya si Sarah. Okay. So for today's video, mamamahinga muna tayo sa English learning and entertainment dahil ngayon importante rin dapat ang ating kalusugan, di ba, feeling G? Of course, feeling Ann. Okay, so i-interviewin ko si feeling Sarah sa kanyang Alcarac experience dahil I think nabentahan ko siya ng November. Right. Tama? Okay, November, tapos November, December, January. 2 months na siyang gumagamit ng Alcarac, ang ating mahiwagang bato. Okay, pero bago yan, alam nyo ba mga kaanes, 2 beses ko siyang binentahan, nakakaloka. Nung una, doon sa pictorial ng kanyang pamangkin, hindi siya bumili. Hindi siya bumili. Pangalawang attempt ko dito sa kanilang bahay, ayun, nabentahan ko na. So, ang ating first question mga kaanes, feeling Sarah G, bakit hindi ka bumili nung first attempt ko? Okay. Kasi nga, hindi ako, bumili noon. Kasi nga, pag makikita mo siya, para lang siyang, ordinaryong bato na nakikita mo sa kung saan-saan. Actually, hindi lang ikaw nagsabi niya. Diba? Oo. Kaya, sabi ko, ano magagawa niyan sa tubig? Ganyan ba? So, hindi ako bumili ng una. Sabi nga nung mga iba, pinulot lang sa garden. Totoo. Pero ito po, yan po ang magpapatunay na ito po ay rehistrado at may pinagdaan ng legal process. Okay. Alam naman magbibenta tayo ng bato lang, hindi sumakit ang tiyan natin. Totoo. Sumasakit ba ang tiyan mo? Nag-diarrhea? Hindi naman. Okay. So, nung pangalawa, bakit ka naman na bumili? Nung pangalawang beses kong try na pagbenta sa'yo. Yun naman. Yung pangalawang pagbenta mo sa akin dito sa bahay, naniwala na ako doon kasi nung pinakita mo yon, hindi lang sa akin, sa buong family namin mismo, nag-demo siya dito. At sinabi At sinabi mo, na kapag hindi yun totoo, ipapamburadyo ka namin. Oo, tinaya ko talaga ang mga pangalan ko kaanis. Ipapabomboradyo niyo ako pag hindi effective, sabi ko. So, ano ang effect sa'yo after? Ang effect dito sa akin, kasi, noon, nung hindi pa ako gumagamit, talagang ang taas ng ng acid ng tiyan ko. Yung para bang pag iinom ka ng coffee, ganyan, milk tea, tapos soft drinks. Every time na iinom ako noon after, parang sumasakit na yung tiyan ko, na parang akong naduduwal, ganyan. Anong ginagawa mo pag sumasakit ang tiyan mo? Umiinom ako ng gamot. Yung Anong parang gamot? Kremil S yung iniinom ko. Sayang ang pera sa Kremil Kaya S. nga. Alcarac na lang. Good Ang for dami 3 kong years nainom. pa. Grabe, na Kremil S. Pwede ka naman patay ng butika. Totoo, perfect. Oo. Dahil sa dami ng Kremil S mo. Totoo. Okay, so nag-stop na ng Kremil S. Nag-stop na ako. Di ba nung nabentahan mo ako ng November? True. November, oo. December, January. Wala na, hindi na ako bumibili. Naku, nalugi na Talagang ang ko. Kremil. Wala, di na sila kumikita sa akin. Oo, hindi na sila kumikita sa'yo. Totoo. Okay, gaano mo siya kadalas inumin? Wala, Tuwing ito na. uhaw. Hindi naman tuwing uhaw. Basta pag feel ko na kailangan ko ng water sa katawan, tapos gusto kong uminom talaga. Kasi refreshing siya eh. Kaya gustong-gusto kong uminom. Hindi ko na to, inaalis sa tabi ko kahit na pagtulog ko. What? Diyos ko, di Asawa ba? mo na? Asawa ko to talaga. Pagpapasok sa school, ganyan. Talagang dito na. Dito na ako, kumukuha ng tubig ko. Pinapalitan ko na lang, hinuhugasan, yung bato, ganyan. Tapos, refill ulit ng tubig. Okay. So mga kaanes, try natin tignan ang kanyang iniinom dati bukod sa
Coke, bukod sa milk tea, yung tubig niya mismo dito, tignan natin kung Ay, acidic oo. ba or Perfect yan. Tignan or natin. alkaline or alkaline. Okay? Tignan natin mga ka-anes. So mga ka-anes, nandito na tayo sa kanilang kusina at ito ang Yes. mahiwagang mineral water nila. Moment of truth na ito, mga kaanes. Moment of truth. Siyempre, itest natin kung merong impurities, kung madumi, or anything. Ilan? Hindi natin nakita. Oh, 8. Okay, 8. Ngayon, tignan natin kung acidic, neutral, or alkaline. Sige, sige. Oo, pag ito ay naging color yellow or red, ito ay acidic. Yan. Charan! So, ang color, nasa bandang, dito, 6. Okay, so yan po ay, acidic. Acidic. Yes. So, lagyan natin ang iniinom mong tubig. Bawasan ko. Sige. At tignan natin kung mag-change ng color. Charan! O, diba? Naging alkaline na siya or alkaline. So, ganyan po ang mangyayari sa ating tiyan pag uminom tayo ng mga acidic, kaya niyang in-neutralize. Totoo. Diba? Totoo. Okay, your final words. Feeling Sarah G, okay. sa mga natin, sa mga kaparehas natin na may hyperacidity Totoo. dati. Oo. Mm-mm. Oh. So, ang masasabi ko lang sa inyo, of course, bumili kayo nito. Mag-PM lang kayo kay PM lang PM lang or call sa ating feeling Truthfully. Okay. Hindi po masasayang ang inyong pera dahil ito ay good for 3 years na. Tapos ano ba naman yung para sa health mo din naman, di ba? Truthfully, and parang 50 cents lang siya per day. Totoo, correct. So, bili kayo. True. Na po, hindi po galing sa akin. Galing po kay Feeling Sarah G. Though kaibigan ko siya, pero hindi siya bumili nung una. Kaya, alam niya din ang halaga ng pera. At saka, hindi siya magpapakita sa inyo pag, syempre, alam niyang masasayang yung pera ninyo. And itong mamukhang to, hindi magpapakita pag masasayang yung pera ninyo, di ba? So, go! Anes! Thank you so much. May isa-shoutout ka ba? Hello, shoutout sa mga friends ko. Kay mama ko, kay daddy ko. Ay, true. Hello, Madam Imelda. Yes, gusto ko naman i-shoutout, of course, ang Cephas family at ang Gona family. Hello! Shoutout! Bye, mga ka-Anes. Thank you so much for watching. Like, share, and subscribe. Bye! Bye-bye!